Ito ang aking Mongoose Otero trail bike. Tara, i-bike check natin ang bike ni Papa. Let's go! This is Mongoose Otero trail bike. Slightly slack ang head tube angle at mayroong dual pivot linkage. Kargado ito ng Kenda Navigal 26x2.35 na gulong at Saturn Atlas wide rim. Sa drivetrain naman ay naka-Jory M6000 na 2x, Altus FD, RD na Jory M615 at Sagmit Cogs na 4060. Sa cockpit area ng drivetrain ay meron itong Jory shifters at M315 na brake set. Meron din itong Speed 1 Soldier na hub. Katulad ng sa akin ay 2 years na rin ito. Sa cockpit ay kargado siya ng Originate handlebars at FSA na stem. Katulad ng fork ko ay meron din siyang Mountain Peak XC32 na 160mm ang travel. Ito rin ay equipped ng Epicon rear shock na 100mm ang travel. Sa mga huling pyesa ay meron itong Velo plush na saddle at dropper post na SWTXO na 100mm ang travel. Talagang napakaganda ng specs ng Mongoose Otero na to. Simpleng trail bike, pero all around ang gamit. Abangan ang mga susunod nating mga bike check sa ating grupo, Team Paweakans All Mountain. Dito sa BIKER'S Guide